ganito anap nuan ragsa kasman awan dawe ama magsina kadata ay di may sanga aldaw ingkan ay dali iti sakit hinabanam ni patay at mula nga dumadayo ngaman yan ang pinigasa tapilit nga iniyadayo naka aniya pa'y serbitibiya nuwawan kan dito'y na numatmata taladawa kasla iti kalman nga dagat sibay ko napnuan lagip ken karayo tapilit nga inayadayong naka aniya pa'y serbitibiya nuwawan kan dito'y dena tantaawan kadena kailiw kud barat arakop mo sa dinumang ti ayan mo di ako pas pateg ko kenta tapilit nga iniyadayo naka aniya pa'y serbitibiya nuwawan kan dito'y dena aniya pa'y serbitibiya nuwawan kan dito'y dena